Good morning guys! We're off na. Late na kami. Ang usapan is alas 5. Ayun, 6:30. Dumating sila, sila Sel. Tapos, 6:30 din ako, nagising. Eh, di pa ako nag-impake kagabi. Kaya, kanina lang din ako nag-impake. Ang saya-saya, di ba? May mga nakalimutan pa yata. Jacket ko na lang naman. Pero, okay lang yun. Peach naman yun. Ay, colors. Ayan si Chris. Ay, baby. O, tulog-tulog ka muna dyan. Sila Joy ando na ata sa nasa SLEX na daw sila. Si Andy ko alam kung nasa na sila. Yung kami, huli. Wawak mo. Ang traffic daw pati sa sa Sukat. Anyway, we'll see you later, guys. So, ayun nga guys, bumalik kami kasi may nakalimutan, diba? Buti nandito pa kami sa sa malapit, nakaka-lurks. Ayun, pinakuha ko na rin yung jacket ko. Kasi umi-spaghetti kasi yan, lula nyo. Ayun, nagugutom na ako. Traffic daw sa hindi makausad sila Joy sa SLEX. Call-lurks. Ang usapan talaga 5:30, 5 o'clock. Kaya, anong oras daw? Alas 8 na guys. Kami aalis. Nakakaloka. Hindi kasi tumunog yung alarm. Yung alarm ni Froggy is kada minuto na nga. Hindi pa rin tumunog guys. Hindi kami nagising. So, nagising kami. Nasa labas na pala si, sa may hagdan si Sel. Ayun. Tapos, doon pala ako nag-impake. Ayan, kung anik-anik na nilagay dyan. Sa maleta. SLEX na kami guys. Sa wakas nakaano din sa traffic sa Sukat. Katakas din. Ay naghanap lang kami ng makakainan. Gutom na daw to. Diretso lang. Signal na ako niya itong bumbong na to. Pwede pa unahin mo na siya. Bawal na itong mga to. Di pa namin tinatanggal. Itong mga nasa dashboard. Pati to, mga maliit na rosaryo, bawal na rin. Daming alam ng MMDA. Napalayo kami guys. Iba yung nadaanan namin. Nag San Pablo kami. Nagulat ako yung Tama. Tatama yan. Ay hindi. Nagulat ako yung mga signage papunta ng Bicol. Kaya yun ko si Joy, may message yun. Sabi ko, tama ba papasok kami ng Quezon Province. So mali nga yung dapat nag-exit kami sa Ilaya yata yun. Mali, hindi na. Pero anyway, doon din naman daw ang bagsak na ito, lang. Napalayo lang ng konti. Sorry na guys, pagkasunod lang pala kami ni minutes lang. Doon na sa lang din nila. Park? Oo. Hindi kakalagin. Lagi kakapalista. So yun. Paano yan yung natin bagahe? Ay, yung bagahe pala. Hindi po alam kung saan nasan sila. Gusto kong kare-kare mo. Ayun guys, kakain lang namin pumudi. Tapos na pumudi. Tapos na ito lang ang nagustuhan ko. Watermelon, matamis. Sana si Chris. Wala pa kaming room alauna pa daw kasi yung room. Kaya dyan muna kami. Parang cottage. Baby juice! Bless Ninang! Bless Ninang! Oy! Bless Ninang! Bless! Oh, bless Ninang kanta! Sige nga, sige nga! Ah! Tingnan muna namin yung kwarto. Mag-asama kami ni Joy Share. Ju! Bless Ninang! Bless! Bless Ninang! Bless! Bless!
Plus High five na. na lang. High five. High five. Ay, Ano yun? yay, check in, check in. Ju. Bebe Ju. Nina! Laki-laki mo na. Mag-birthday ka na naman. Hi, Nina! Hey. Hey. Sa taas tayo? Ay. Ay, oh, tama lang dito kayo, no, para walang hagdan. Let's go! Let's go inside! Sige. Dito! Check muna namin. Sa amin. Ay, grabe. Nakatok na ako, guys. Nabusog ako, eh. A ba tayo? Ano ba? B o A? So, ito sa amin ni Joy. Share kami, guys. Kami sa taas. Sila dito sa baba naman. So, may dalawang ano dito, bed. Ayan. Tapos sa taas, 3 single, no? Sakto lang sa amin. And then, here's the bathroom. Maluwag naman. Carry lang. Kaso nag-moist na siya. Hi, guys. Yan, nakarating din kami sa wakas. Ito yung shower. Tapos ito yung bathroom. CR mismo. Banyo. Yan, maluwag naman. Ito yung view namin, guys, from taas. Ay, yung ganda, no? Sana ganito yung may bahay tayo na kahit kubo lang, no? Tapos ganito. Punta ka lang. Ay, ang sarap. Hangin yung makikita, maano mo. Andyan lang pala sila, Alan, eh. Ha? Andyan lang. Kaso ang layo lang sa parking. Ayun lang. Buhat-buhat ko yung ano, yung maliit ang laki-laki. Ang big, di naman sa mabigat, kaso, di ba malaki? So, yung maleta pa lang is mabigat na. Mas malaki pa sa'yo. Mas malaki pa sa Oo. Buti na nakasalubong ako ng staff. Kaya ayun. Yan. Mamaya pa kami yan. Ay, lumusong na ata sila, eh. Lumusong na ba? Oo. Nag-base na yun, eh. Sa baba sila, An. An! Tinawag. An! Wala na. Mamaya kami maganda dito. Oo. Ando na pala sila, ano. Pagpunta lang kami ni Joy, naantok na sana ako, kaso pinababa kami. Nagdaldo sabi na. Punta kayo dito para magano. Matulog dyan sa kwarto. Okay, super ganda. Gusto ata sakyan. Yan yun natin. Ganda, ang ganda ng ano, no, panahon ngayon. Ganda, guys, so medyo makulimlim. Hindi masyado mainit. Oo. Asa kaya si Chris? Ayun Ju. Si Chris? Ayun, kita natin yung magsan. Si Chris yun? Baby Ju. Ju! Wow! Swimming na siya. Busy. Ay, may snowboy. Ayan na! Ayan na, Diyosa! Tanggalin nila ba? Tanggalin na yung lambat na yan! Lalabas ko na yung ano ko. Labas na yung mga kasang. Ay, makatulog. Tulog na. Sumaside, ano ah. At maalat. Pwede mo nag-base. Mamaya na. Ang sarap ng ano eh. Asa na si Paggy? Nanonood pa rin sa ano niya. Sakyan niya. Ano pinapanood na. Tinititigan. Titigan ata. Yung mga videos kasi yun ano. Yan. Dinownload. Ba yan? Kaya si Chris oh, enjoy na enjoy. Walang araw ngayon. Pag yan nawala si Sarap sa paano ano. Pagkala ni Dalgo. Oo. Pero pinagbiyak na ano yun oh.
Dalton liit. Merienda na guys. Ayun, nagbabanlaw pa sila Joy at Ane. Ito kasi noon ako nagutom na hindi careful hindi siya nagtanghalian kanina. So we have bihon, pasta, carbonara sauce. Ang sarap. Biko. Ano to, miss? Ito, sandwich. Egg sandwich. Uy, ang sarap. Matak. Tuna, anak. Kain tayo, guys. Kung masarap yung pansit. Yeah. Kaya aming... Mamaya na, sir. Kumakain mo. Guys, tignan mo ako. Tignan mo ako. Tignan mo ako, guys. It's me. Tawa ng tawa talaga din. Doon sila May nahuli sila. Nagbanlaw pa kasi. Tapos ang dami na nakain, oh. Ito din pang ilan na yan, oh. Pangalawa pa lang. Dinadaan mo sa kwento lang, Tignan niyo yung ipin ko. Puro pansit. Kakalapit ng gulo. Doon naubos, oh. Takaw mata, pero masarap siya. Okay. Ayan, tapos na kumain. Pagka-kwarto ba, hindi kayo natulog? Ha? Hindi pa natulog. Ano yan sa buhok malamot? Oo. Pabalik ulit sa pagligo. Kahit ko di siya. Bago ka maligo, gusto mo? Lagyan natin spa yung buhok mo. Sure. Marambot sa dahil. Once a week yun. Meron naman magaganda. Umuulan guys, so ay, silakits na pala yan. Pupunta doon sa cottage. Ayan, sabay-sabay kayo magdi-dinner and then konting chikahan with konting 2 bottles. Ayan. Wala akong tuwalya, pamandong. Dinner. Uy, bakit yan ka nagsabaw, anak? Bakit nag-separate ka? Cream of mushroom. Plain rice. Joy to the world. Pasta in red meat sauce. Mixed vegetable with hoisin sauce. Double baked potato vegetarian. Fish piccata. Chicken Eskimo. And pork belly in 5 spices. Anong gusto mo pa? Chicken. Ito anak ko, chicken. Oh. Chicken Eskimo. Dalawa. Sige. Dapat kasi sineparate mo yung Okay na yan? Busog pa ako. Saan ko nakain kaninang Ano ba yun kanina? Merienda, no? Dami ko nakain eh. Ang busog pa. Kala ko minudo. Dabi mo si daddy mo. Doon ka umupo. May salad bar pala dito sa kabila. Parang mas masarap to. What is this? Ay, kalakol. Ano to, miss? Parang lumpia. May dessert. Mag-dessert ka lang tayo. Dessert. That's si Joy. Sige. Dessert. Okay, no mo. Belly. Pork belly. Busog pa ako kanina eh. Yung may pagbabol, ito. Wait lang, kuha kay ka-chip. Lagi! Come! Come, dali! Come! Wow, mabait ah! Ay, parang si Grudin! Hello! Anong pangalan mo? Ha? Ay, mabait! Ang galing ah!
Ano pangalan mo? Ha? Boy kay Lucio. Lalus kasi ito eh. Ba ito? Dito ka ba nakatira? Ayun, may mga pusa. Ayun, may pusa doon guys. Tapos may mga palaka pa nga eh. Muulan kasi. Bait-bait naman, Doggy ah. Di nangangagat ah. O siya, dito ka lang ha. Huwag ka na sumama kasi maulan eh. Dito ka na lang. Okay? Dito ka na lang. Good boy. Galing ah. Bye-bye. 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 Wala si Grutin lang. Diyan ka na. Diyan ka na. Ang umuulan. Cake to. Sumunod yung ano. Si Doggy. Ay, wag mo kong dilaan. Sa mukha ni Groot. Ang cute niya oh. Half Groot, half Tippy. Mabait ano. Lalaki din siya. Babae. Yes, babae. Ah, babae.